Hello teachers, learners, and parents. Sir Jeff po, at your service. Alam nyo ba na meron tayong website na tinatawag na DepEd Commons? Ang DepEd Commons ay binuo upang gawing accessible ang pagtuturo at pag-aaral dito sa ating bansa gamit lamang ang inyong mga smart devices gaya ng cellphones, tablets, at computers. Dito ay maaari nating ma-access ang iba't ibang learning materials mula sa Department of Education. Meron itong mga interactive materials, electronic self-learning modules, at instructional video lessons mula sa DepEd TV na tiyak na makatutulong sa pag-aaral ng mga mag-aaral galing ka man sa public o private school. Walang problema dahil welcome ang lahat dito. Para ito sa mga guro, magulang at mga mag-aaral mula sa kinder hanggang grade 12, alternative learning system o ALS, at pati na rin ang special education. At huwag kang mag-alala dahil kahit walang load ay maaari mong ma-access ang mga learning materials. Tama! Libre ito. Ang kailangan mo lamang gawin ay i-on ang iyong data at buksan lamang ang iyong browser at i-type ang commons.deped.gov.ph. Alam na ba ng iyong mga kasamahang guro o mag-aral ang tungkol sa DepEd Commons? I-share mo na ang video na ito upang matuto rin sila kung paano gagamitin ang DepEd Commons sa mabilis at napakadaling paraan. Muli, ito po si Sir Jeff at kita-kits po tayo sa DepEd Commons. Paalam! Magandang araw! Sir Wilbur po, at your service. Narito ang ETULay upang gabayan ka sa inyong pag-aaral upang lubos na maunawaan ang iba't ibang paksa o subject. Ang ETULay ay isang free online tutorial class na pinangungunahan ng DepEd Educational Technology Unit sa pamumuno ni Undersecretary Elaine Del B. Pascua. Ang programang ito ay hindi lamang para sa mga bata, kundi ito rin ay magsisilbing gabay sa mga magulang at mga guro kung paano nila ituturo o gagabayan sa bawat asignatura ang kanilang mga anak o mga estudyante. Sa kasalukuyan, ang self-learning module mula sa rehiyon ng Calabarzon at kilala sa tawag na Pivot ang ginagamit sa ating ETULay online class. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Ihanda na ang inyong mga ballpen o lapis, papel o kwaderno at samahan kaming itulay ang pagkatuto para sa bawat batang Pilipino. Sama-sama tayong magtutulungan para malampasan ang mga hamon sa panahong ito. Halina't matuto kasama ang inyong online tutor sa oras na ito. All right, so good afternoons to our fellow teachers, dear learners, dear parents, and maraming salamat muli sa pagsama sa amin para sa ating ETULay para sa English 6. So we welcome you to our session of our ETULay English 6 and we're very excited talaga na makita at makasama kayo at marami tayong nababasa muli na pagbati mula sa ating mga teachers and learners. Lalo na yan si Sir Mark Edward, magandang araw teacher na talagang laging nakasuporta sa atin sa ETULay at sa ating DepEd TV. So maraming salamat. All the way from Puerto Princesa, Babuyan National High School. Wow, so from Ma'am Emeline Elajan Gapus, from SDO Laguna, Alaminos District, from Dev, Bohol, Cagayan. So wow, so maraming salamat po ulit sa pag-share ng ating ETULay program. I-share na yan, i-like na yan at talagang marami kayong matututuhan sa ating ETULay channel. So mula handog po yan ng DepEd Edtech Unit at muli maraming salamat. So welcome in our session ng ating English 6. So start na tayo. Ayan, so muli I am Tutor Madge or Tutor Mark na makakasama ninyo sa English 6. So we will be using the word English language and Filipino language para mas maunawaan pa lalo na ng ating mga learners and most especially ang ating mga minamahal na mga magulang na talagang katuwang natin mga guro sa pagsasagot ng mga modules. So actually aking kapatid si Ana Monica, isa yan na may anak siya na pamangkin ko si Johan na talagang
ginagabayan niya everyday sa pagsasagot ng mga module. So sa tulong ng ETULay ay matutulungan natin ang ating mga minamahal na mga magulang at ang ating mga mag-aaral na masagutan ang kanilang module. So ang ating module po ay mula sa, kung napanood ninyo sa video, ay galing sa Region 4A, Calabarzon. Alright? So last week, ito na tayo, we've learned about the biases and different propaganda devices or yung mga methods, paano ba nagkakaroon ng propaganda. So last week, we've learned that propaganda na nakibabasa natin sa mga iba't ibang advertisement, iba't iba nating mga nababasa, no? So para mas mahikaya tayo na isuportahan o bilhin yung produkto or panoorin yung isang palabas or ma-engage or maengganyo tayo na itangkilikin ng isang produkto or isang binibenta or isang product. So meaning, as a learner, ito yung goal natin. So last week, we will help you to develop your skills in making judgment based on your personal point of view using varied propaganda devices. So ang keyword natin dito mga bata ay personal point of view. So pag nabasa natin yan, that is your own bias. Meaning, that is your own point of view. It's my personal point of view. So my opinion. So it's my personal bias. So we need to understand that we do have our own personal point of view. So lahat ng tao ay may iba-ibang personal bias. So kung sa akin maganda siya, sa iba hindi. So 'di ba mga ganun mga bata. So napapansin niyo ba yung mga bata? Sa inyo okay ito, sa inyo maganda ito, pero sa iba hindi. So that's their own personal point of view. As a learner, we need to understand that different people again do have their own personal point of view. So that's the purpose kung bakit natin ito pinag-aaralan. Pero we want you to learn to make sound and honest judgment. So kapag nakakabasa tayo ng mga information, is it sharing or is it telling the truth? So that is why we need to learn how to make judgment. And we also need to, by learning, so how we're going to do that? We need to learn the different propaganda devices. So para ma-identify natin kung ano ba ang sinasabi ng information na ito. Ano kaya ang gusto niyang sabihin? So yun ang purpose kung bakit natin ito pinag-aaralan mga bata. Alright, so last time, eto natapos na natin to. Skip na natin to ha. Kasi naging activity natin to last week. So we'll have a recap since this is part of our week 4 and 5 na lesson. So good afternoon po from Solita, from Rhea Maghayan Elementary School, Maghay Elementary School, Doongan Integrated School, Butuan, Bernabe Rodinas ng, naku, ang bilis. So maraming salamat sa inyong mga pagbati. Sobrang bilis ng ating comment box. So talagang nakakatuwa. Meron pa tayong mga nabasa ko from SDO Silay City and Central School ng Takurong City Division. Wow! May nabasa akong libro na may na-mention ng Takurong City. Ayan, Oroqueta Division, Damo Maliit Elementary School at Digo City Division. Hello po sa inyo. Alright, so ayan, nagutom tayo ulit dito sa picture na pinakita ni Sir Mark. So, ginawa din natin to. We're done with this learning task number 1, wherein we pretend to be an endorser and we gave 3 to 5 sentences. So, nagbigay tayo ng mga example on how are we going to promote this roasted chicken. So, di ba? Natapos na tayo dyan. So, we've learned how to persuade our target audience. So, you know, the good thing about this is that we are learning also how we can entice our could be friends or family, how we're going to say it with passion, how we're going to say it na maengganyo nyo silang pakainin, halimbawa yan. So, kasi hindi natin alam, some of you in the future pwede maging social media manager, marketing manager. So you need to learn how to invite your audience, invite your target market, invite your friends na kumuha or tangkilikin yung product na inyong binibenta or sinishare. So
we're done with this activity, pero nire-review lang po natin mga bata, ha? So the topic or our topic is biases and propaganda for this week 4 and 5. So we've learned that biases again are personal point of views, while propaganda refers to spreading of information, ideas, or rumor that is meant to make people accept them. So yung mga propaganda ay most of the time, no, or a lot of the most of the time is that it's false information and it could be misleading. Kasi sabi ko nga last time, ang history ng word na propaganda is a sacred word kasi nga ginamit ito noon sa Roman Catholic. So a propaganda to spread the religion. So parang ganun yung ano nila. Pero dahil nga sa tagal ng panahon, naging negative ang connotation. So meaning, naging negative ang connotation ng word propaganda. So it means false or misleading. So biases and propaganda are both used to influence. So yun din ang keyword natin, to influence people to persuade, believe, buy, or do something. Sabi ni Pearl, nakakagutom ang chicken. Oo nga, nakakagutom mga bata ang chicken, no? So, yun lalo na yung picture na napanood natin. So, doon pa lang sa picture ay yummy. So, sabi nga natin, marami tayong nabasa mga enticing words or propaganda words para kayo ay kumain or mahikayat na kumain ng roasted chicken. So, that's our activity last meeting. Next natin, so we've learned about different propaganda devices or methods. So number 1 dyan ay ang bandwagon. So bandwagon yan. So alam natin, when you're attracted to using a product or join an activity dahil ginagawa ng lahat, at tuwari lahat naka-red na shirt, o lahat tayo mag-red na shirt. Itong brand ang bibili natin, nauso ang brand na to, ito yung gagamitin natin at bandwagon. Alright, so yun yung pag-encourage na gawin ang isang bagay kasi lahat ito ay ginagawa ng lahat. Alright? So kapag ginagawa to ng lahat, lalo na sa mga Filipino, no, kapag ikaw or nature na rin ng human being, ng mga tao na parang ayaw niya na naiiwanan siya or hindi siya kasabay sa uso, sabi nga natin. So that's the bandwagon. So you're attracted to the product because you learn na lahat ito or marami ay gumagamit na nito or ginagawa na ito. Alright? So review lang tayo kasi ito ay napag-aralan na natin last week. So again, so yan yung example natin na advertisement. So join an educational trip to art in the city. Buy 2 tickets and get 1 for free. So pag nabasa nyo yan, kasi lahat na ginagawa, lahat ng mga thousands of learners na ang sumali. Marami na, milyones na ang nanalo. That's the bandwagon. So parang pinapasakay ka niya, pero alam mo lang na yun lang, pinapasakay ka lang niya, hindi yun totoo. Alright? So nagets nyo yung mga bata? So that's bandwagon. Alright? So next natin, it's plain folks. So kapag nabasa natin or plain folks natin, nalaman natin na kapag gumagamit ng mga normal na tao or ordinary people rather to show the product to usual people or usual persons na ito it works for me. So hindi kapag ang kaibahan nito dun sa isa na artista na testimonial, ang plain folks ay ordinary people or yung mga folks at home. Yan. So we're done with discussing this one. Nagbigay nga rin kayo ng mga examples, right? Ng mga products or mga advertisements na gumagamit ng plain folks na propaganda. Alright? So again, review lang to kasi may na-miss lang tayo ng mga activities last week. Kaya yun ang purpose ng ating meeting today, continuation ng ating lesson. So halimbawa yan, we're done with this. Na nakita natin may bata na electric fan. So lahat ng bahay ay may electric fan. So most of sa masa, kumbaga the masses, no? So yun yung gusto ng ganitong propaganda na plain folks that we need kumukuha sila ng artista, hindi artista, kumukuha ng ordinary people, no, to show that this is what they're using, no? It's a plain folks. Next, testimonial. Ito yung sabi natin kanina, they use ito yung commonly din nakikita din natin sa media, sa TV, sa mga
internet, no? They use celebrities or influencers para i-endorse ang isang produkto. Sige nga, sa ating mga ngayon lang umattend, ayan, sino or anong commercial or anong advertisement or any media influencers na tingin ninyo ang naalala ninyo na nag-a-apply or nakikita ninyo ang propaganda device na testimonial. Ayan, so last week marami tayong nakitang mga nag-suggest or nagbigay ng kanilang mga examples. So like this one, nakikita ninyo si Bossing, di ba? Alam na natin si Bossing. Ayan, so sa Tide, di ba? Gulat kayo, no? So mga ganon. So they use ating mga artists or celebrity endorsers. Sabi ni Pauline Umali, smart daw. Oh, galing, ano? So, kita niya kagad. Sabi ni Micaelan Celestial ay Sunsilk. So, halimbawa, yung mga shampoo commercial. So, normally, mga actresses, yung mga magagandang buhok ang ating mga endorsers. Siyempre, mas nainganyo kayo bumili kapag, yan, sabi ni Daniel, Tide. Ayan, so great. So, ayan mga examples natin. Tide lang ang malakas, sabi ni Duan. Derek Ramsey, Dunkin Donuts, sabi ni Lila Carion. Right? So, we call that testimonial na propaganda. Alright? Sabi ni, ayan, so, Palmolive, ayan. So, iba-ibang mga Ensure milk po. Alright? So, may mga iba-ibang media or mga commercials na gumagamit ng testimonial na propaganda device. Alright? So, next natin mga bata ay, yan. So, napinin natin na may sinabi siya or statement na isang basketball player and a famous actor. Sabi ni Juan de la Cruz, sabi niya, copy mo will always keep you awake while at work. So, kapag nakarinig ninyo or kapag nakita ninyo na artista, di ba, parang wow, umiinom ng kape si Idol or wow, ito pala yung ginagamit ni Idol or ng artista na hinahangaan ko. So, di ba? So, nai-entice tayo, naiinganyo tayo na, yan pala yun. So, yan. So, that's one way of testimonial. That's an example of a testimonial na propaganda. Alright? Copy ko. Alright, so okay lang yan. So at least naintindihan nyo na mga bata. Again, this is just a review since this is part of our week 4 and 5 topic natin. Alright? Next natin, ayan, name calling. Sabi niya, angat sa iba ang aming ito, ganyan. So kapag nakita ninyo na it's parang inaasar ba? Parang kumbaga it's ginagamit ito more on the advertisement war. So may dalawang produkto na gumagamit ng derogatory language or gumagamit ng mga negative connotation describing an enemy. So minsan ito ay may halong pang-aasar, sarcasm, and ridicule. So karamihan daw to sa mga politicians, no? Political advertisements. So na-discuss na natin to last time. Ano yung mga products na magkalaban? Ano ba yung mga i-type nyo nga sa ating mga online learners, lalo na yung mga bago nating online learners? Ano yung dalawang main or two competitors, no? Dalawang brand na laging sa tingin ninyo, pag nakikita ninyo ay mukhang yun yung pinapatamaan niya. Alright? So, halimbawa, alam ko lagi nyo nakikita, brand X. Diba? Itong product na to, brand X. Ayaw sabihin, pero minsan, may nakikita tayong clue. Depende dun sa cover or dun sa pakete or sa packaging ng isang product. So that's an example of name calling. So kahit sabihin niya, ilagay niya na X lang. Pero alam natin na yun yung sinasabi. Sa unang kagat, tinapay lahat. Di ba? Yung mga ganun mga bata. Narinig niyo ba yun? So that's an example of name calling. May pinatatamaan ka or may pang-aasar na ginagawa. So kapag may kino-compare ka,
It means it's a name calling. Alright, so may mga nabasa ako na mga products na parang nag-compete or may kalaban na talagang brand na pinagko-compare. Kaya sabi ni Maris, yung mga dishwashing liquid, o di ba? Pag nakikita mo yung paste na or tsaka yung liquid lang na liquid dishwashing, so alam mo na kung ano yung kino-compare, di ba? Sabon na powder, so may isang brand na Ariel at brand X. Pero alam mo kung ano yung brand X, di ba? So parang yeah, that's another example of name calling. Right, great. So at least naalala nyo pa ang ating lesson last week. Ayan. So sabi ko kanina, yung mga bad words. So normally ito yung mga pang-aasar nga siya. So hindi maganda ang name calling. Alright. Next natin ay, ayan, so sabi nila, pag nabasa niyo ang word na unlike other roasted chickens, kumpara sa ibang manok. Ayan, so taste our original chicken. So kapag nabasa niyo ang unlike other, it means it's an example of name calling. Alright, so kumpara sa iba, wala ka nang hahanapin pa. Di ba? Kumpara sa iba na tuyot, payat, o kaya maliit lang manok. Di ba? That's an example of name calling. Alright? Naintindihan ng mga bata? O, nagutom na naman kayo, no? Chicken na naman yung pinakita ni tutor. Kaya huwag kayo mag-alala. Mabilis lang to. Alright, so glittering generality is an overwhelmed by vague, sweeping statements that usually come in slogans or simple catch phrases. So halimbawa yan, yung mga picture natin na sobrang glittery, mga sobrang wow, ang sarap, wow, ang ganda. Pero alam nyo yun, kaya na uso yung reality, yung ano to? Yung pag magko-compare ng dalawang larawan, di ba? So expectation versus reality. Yan. So glittering generality kasi yung ginamit. Yung parang, wow, yung pala. Ganun, di ba? Pero hindi naman pala yung totoo. Pero may mga iba na pwede, depende kung na-meet nila yung standards. Pero basta ang idea natin mga bata is that overwhelmed. Sobrang vague. No? Hindi complete yung info. Kaya ka lang nabili kasi nga nakita mo na very enticing nga. Very excited ka na bumili kasi nga nabasa mo yung salitang pwedeng nagbago sa iyo, makakapagbago ng buhay mo, pag-asa, hustisya, mga ganun. Sobrang positive vibe, yung extremely positive vibe na kapag ininom mo to, lulutang ka sa heaven. Lulutang ka na sobrang light ng life. So that's glittering generality. Alright? So naalala natin yan, no? Jargon. Ayan, naalala rin natin yan. Ang paggamit ng mga technical language or unfamiliar words. So sige nga, kung naalala ninyo mga bata, ano ang example natin dito? Alright? So what do you think? Ano yung last time na na-example natin para sa ating technical jargon? Yan. Ang galing ni Kylie Gwyneth. First honor ka kasi ikaw yung unang nakasagot. Very good. Si Kylie Gwyneth Salgado. So naalala pa niya. So naalala niya yung sinabi natin na commercial with lactobacilli, shirota strain, glutathione, ginkgo biloba. Ano pa yung mga sinabi natin? Yung mga hindi naman natin alam pero pag narinig mo, galing Ayan. So yung mga ginagamitan natin ng mga technical jargon. Although alam natin na nakakatulong siya sa katawan, pero dahil nga nilagyan pa ng technical terms para mas ma-impress tayo, yun yung paggamit ng technical jargon na propaganda device. Alright? So, watching from home, si Irvin. May lessons din po kayo for grade 5? Yes. So, every day tayong may lessons ng for every grade level. Grade 1 to 6 pa lang po So,
follow our Edtech page para po sa ating mga schedules and sa mga subjects na mapapanood ninyo sa ating hindi lamang po sa Edtech page, meron din po tayong sa YouTube channel, DepEd Edtech YouTube channel, at napapanood din tayo sa DepEd Philippines. Alright, so yan. So naalala natin ang paggamit nga ng mga technical jargon. Next natin ay, ayan, so appeal to fear. So halimbawa, cigarette smoking is dangerous to your health. It may result to cancer and other respiratory illnesses. So talagang matatakot ka na bumili. So pwede siyang pampatakot or pwede siyang pang warning, no, na ito ay masama sa iyong kalusugan. And lastly ay powerful words. Na kapag narinig mo, it will either lure you or drive people away from something. It's either pleasant or hideous sound. All right? So that's an example of powerful words. So halimbawa, silky soft shining hair to convince the patronized about the shampoo commercial. So kapag nakakita or nakakabasa kayo ng mga powerful words, so that's a propaganda. Alright? Wala po ba about sa grade 7? So for now po ay ongoing po ang ating pag-organize din po ng grade natin, ng schedule natin, na we hopefully matututoran din natin lahat ng mga learners natin kahit hanggang sana junior high school. But as of now, ay up to senior high school rather. But as of now, ay grade school pa lamang po. Grade 1 to 6. Alright? So, pwede itong i-share sa inyong mga kapatid, pamangkin, or mga kapitbahay na gusto nila na magkaroon ng tutor ng libre. Alright? Sige. So, remember, hindi lang ang propaganda sa print or broadcast, but also in professional engagement, views, whether sa political or personal, or if you are selling a product. So, yung mga magagaling sa sales, yan. So, mga bata, very powerful ang words, very powerful ang storytelling, very powerful ang paggamit ng propaganda. Pero dapat in a good way. Ibig sabihin talagang ikaw mismo ay ginagamit mo or ikaw mismo ay naniniwala dun sa product na ini-endorse mo. So those are examples ng mga propaganda devices. Alright? So, sagutan na natin itong learning task number 2. Ito na yan. Ito yung sinave ko for our week 5. Okay, so let's begin our exercise. Again, so this lesson will help you develop your skills in making judgment based on your personal point of view using varied propaganda devices. So naalala natin to. Ano ulit nga ito? So i-type sa ating comment box. Ano ito kapag nakita nyo si Brand X or itong magkalaban na to? Anong tawag sa propaganda device na ito? Yung sa mga pictures na pinapakita ni Tutor Mark, kanina mo pa kami ginugutom. Anyway, ayan, sabi ni Daniel, burger. Yes, anong type ng propaganda device ito? Anong example ito ng propaganda device? Sige nga. Sabi ni Daniel, very good. Si Kylie, very good. Sabi ni Bon Joshua, it's name calling. Very good. Thank you, Faith. Very good, Faith. Chino, and Dalupan, Adriel, Marilyn. Ayan, so ang dami nagre-reply. Oh. Cheryl, Mika, Jillian, Duan Kent, Jacqueline, Lani, Leia. Sabi ni po ni Gerald, Violeta, Paula. Ayan, very good. Thank you po, Kuya Mark. Sabi ni Daniel Charles. Hello, Daniel. Ayan. So, ang tamang sagot ay name calling. Ito naman. Itong commercial na ito or nakita ninyo na advertisement, ano kayang example ito ng isang propaganda method? Sabi ni Noemi kanina, name calling, John Vincent, Janet, very good. From the Bitan City Division, hello Sir Manuel Verano, hello po. Ayan, so ang dami pang sumasagot to. Ayan, so very good tayo, name calling yung kanina natin. Alright, para naman sa second natin na picture. Ayan, sabi ni Kylie, very good. Liza, tingin niyo ba? Ito yun. Si John Vincent. Joanne, very good. Mika Jillian, very good. Duan. Giselle.
Yun yung kaninang sagot niya, name calling. Pero this one, ano sa tingin niyo to? Si nanay may naglalaba. Si nanay na nag-prepare ng pagkain sa kanyang anak. So, gumamit ng sa mga ordinary na people. So, ang sagot dito ay correct. Plain folks. So, ang sagot natin dito ay plain folks. So, pag gumamit tayo ng mga ordinary na endorser, mga pangkaraniwang tao, yung mga tao sa pang-araw-araw na tingin ninyo ay para mas kahit ginagamit na pala nila to sa bahay nila. So, ay plain folks. Alright? Very good. Next. Ito yung na-confuse kayo kanina sa ating kanina na example. So ito naman ay example ng ayan. So, sabi ni Jacqueline, ayan, watching from Kidapawan. Hello po. Ayan, so the correct answer para sa ating session o para sa picture na ito ay correct. So the answer is testimonial. So kapag may actress or celebrity na nag-endorse na isang produkto, ang sagot dyan ay testimonial. So mga influencers, politicians, or parang yung mga kilalang tao. No? So testimonial ang tawag. Alright? So very good. Now, yun lang yung mga examples natin and I hope na naintindihan natin. So we've learned about bandwagon, plain folks, testimonial, name calling, glittering generality, technical jargon, appeal to fear, and lastly, ay powerful words. So those are the different examples of propaganda devices. So marami pa yan. May iba-iba pang terms sa iba-ibang professions or lalo na sa mga marketing or sa sales. Meron pa silang ibang klase or ibang terms na ginagamit sa propaganda. Alright, so let's start. Alam ko tapos na tayo dito. Sa next natin ay continuation. Ayan. So for question number 6, a famous actor. So sabi niya, for my family, I always give the best tasting chicken. So what's the answer for our number 6 item? So this is what kind of a propaganda device. Number 6, what is your answer? So i-type sa ating comment box. Ayan, sabi ni Bon Joshua. E naalala niya kaagad, no? Sabi ni Duan Kent and ni Arya. So the answer po, shooter mark, ay testimonial. Very good. Right. Number 6, use this alcohol and be protected against COVID-19. Ayan. Use this alcohol and be protected against COVID-19. So, kunwari, ako yung nagsabi. Gumamit kayo ng alcohol at protektahan ang inyong sarili laban sa COVID-19. Ako lang nagsabi, ha? Huwag niyo sabing testimonial, hindi ako artista. RG sikat. Okay? So, ang sagot natin ay, number 7 ay, kung hindi ako artista, ako ay plain folks. Ibig sabihin, ako lang nagsabi. So, use this alcohol and be protected against COVID-19. Alright, number 8. Ano kaya ang sagot? Come and join us. Siguro skip muna tayo kasi wala akong sagot pa sa 8. Number 9. Create videos and upload them to YouTube. You can earn through your videos, unlike other apps where you can only earn likes. Yan, sabi niya. Create videos and upload them to YouTube. You can earn through your videos, unlike other apps where you can only earn likes. So kapag nabasa natin yung keyword natin na unlike, ano yung sagot? Number 9 muna tayo. So number 9, tama si Daniel. Very good. And si Bon, it's name calling. Alright? So number 8. Come and join us in the upcoming concert of the best Pinoy band in the country. Most people like them.
Most people like them. Be one of their guests. Hurry and buy your ticket now. Let us celebrate love and music together. Ayan, so lahat daw to ay come and join us. Most people like them. So maraming nakakaano dito. May gusto or talagang excited para sa concert na ito. Correct. So, may nabasa na ako. Si Brianna Ella Taal, ang sabi niya ay bandwagon. So, the answer is bandwagons, number 8. And number 10, visit and spend your long weekend in Baguio City, a place like no other. Enjoy your vacation at the summit of the Cordilleras. Savor our special delicacies. Experience our flower festival. Avail our limited promo of 2,000 per head for a 3-day, 2-night. There are still few remaining slots. So pag nabasa nyo yan, alam natin na ito ay, so may example na tayo na ganito. So number 10, it's bandwagon. So that's number 10. Alright? So learning task number 4, kailangan daw natin ilagay yung balloon or yung letter na statement na yan sa kung saan siyang balloon ay ima-match natin. So mag-start ako sa bandwagon. Alin kaya yung bandwagon dito? Anong letter kaya ang bandwagon dito? So ano kaya ang bandwagon dito? Correct, letter E. So come and join us. Millions of Filipinos are now using Instagram. Hurry and post Instagrammable photos. So nabasa nyo ang keyword natin, millions of Filipinos. Next, technical jargon. Alin kaya yung technical jargon? Number 2, technical jargon. Ano kaya mukhang technical jargon dito? Ayan, so alam nyo na yung sagot natin sa number 2. Very good. Letter C. Lactobacilli promotes good health and good digestion. So letter C. Yakult. Yakult. So nakaka-promote naman talaga good health and good digestion. Number 3. Testimonial. Ano kayang testimonial dito? May nabasa na akong keyword. Ano kaya ang sagot ninyo? Number 3. Alin kaya ang testimonial? Correct. Ang keyword natin ay famous. Ayan. Sino ang famous? Famous blogger promoting a brand coffee. So the correct answer is letter B. Next. Powerful words. Alin kaya yung powerful words dito? Correct. Letter A. Shampoo will give you soft, silky, and shiny. Ayan. So that's a powerful words. And lastly, name calling. So ang natira natin ay, ayan. So may nabasa natin na unlike imported bicycle. So pag nabasa natin ang word na unlike, meaning kino-compare niya sa iba. So that's name calling. Alright, so that's the answer sa ating item. So sigurado ko na masasagutan niyo naman yung remaining learning task natin because you just need to identify alin sa mga ito ang testimonial at alin ang bandwagon. Ayan. So ayan, may keywords na tayo. Alright, so again, why we're doing this, why we're learning about, why we need to study about the different propaganda devices, because we want you to know the difference or how are you going to get an honest information. So again, to have your own personal bias is normal or natural sa ating mga tao. So this is us being human. Kasi ako yun yun ang subjective worldview ko. Kumbaga, subjective view ko sa isang bagay. So that's my personal point of view. That's my personal bias. So yung personal bias na yan ay it's influenced by experiences, beliefs, values, education, families, friends, and yung mga nakakasama natin sa buhay. Alright? So again, importante yan para tayo ay habang lumalaki tayo mga bata ay magkaroon tayo ng ating
our own personal point of view para tayo ay maging for our personal well-being and for our professional success balang araw. Alright? So again, be aware, remain careful, and choose wisely. Ako muli ang inyong tutor Madge at nagsasabi sa inyo, stay strong and healthy and ingat kayo palagi. Mag-aral mabuti. And again, English is not that hard. It takes patience and practice. So take care always. Bye-bye. Sigurado ako na marami ka na namang natutuhan sa ating ETULay tutorial session ngayong araw. Tandaan, ito ay hindi lamang para sa ating mga mag-aaral, kundi pati rin sa ating mga minamahal na guro at mga magulang na kaagapay natin para maituloy ang pagkatuto sa kabila ng nararanasang pandemya. Patuloy ding sumubaybay sa DepEd TV para sa mga araling ginawang video episodes. Mapapanood ito mula Lunes hanggang Sabado, alas 7 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi sa inyong mga telebisyon. Abangan bukas mula 1:00 ng tanghali ang iba pang aralin sa ating ETULay free online tutorial session sa Filipino. I-like and subscribe at manatiling nakasubaybay sa ating ETULay tutorial session sa DepEd Edtech Unit FB page at Educational Technology Unit channel sa YouTube at sa DepEd Tayo at DepEd Philippines social media accounts. Paalam!